Good morning mga master. Sunday na naman at ma-ride kita. Syempre, ma-short ride muna kita ngunyan. Tada next Sunday, may long ride kami sa may Partido area. Bisitahon ta muna ngunyan ang Malabsay Falls sa may barangay Panikwason, digdi sa syudad kang Naga. Halos 2 taon naman pala kundi nakakadigdi. Bako lang pala Malabsay ang dudumanan ta, pati Nabuntulan at Baby Falls. Tara, ride na. Palagpas lang digdi sa Arco kang Corlina, digdi na mapuon ang 8 kilometers na ahon paduman sa Malabsay Falls. Halos mga 3 to 11 gradient. Time check 9:20 AM, naka 13 kilometer na. First stop over me. Mabakal muna kami pagkakan na dadaron sa taas. Digdi lang ini sa may crossing kang Corlina. Sa may GSP Panikwason na po ni, halos gabos na nagbabike, di din nagtatapos, tapos mababa na. Time check 10:40, halos 19 kilometer na. Magpa-register muna po kami digdi. 10 pesos man lang ang entrance para sa Malabsay Falls. 300 pesos kung may guide, paduman sa Nabuntulan at Baby Falls. Shoutout pala kay Sir JR, siya po ang guide me. Sa baba, Pwede dyan, vandalism na yan. Kung makanan ka po, pamalabsay po yan, digdi muna po kita sa Panabuntulan. Off limit po ni sa mayong mga guide. Pakampuan po yan. Nabuntulan. Mas magayon pa lang ngunyan, may piglagay na sindang mga lubid for safety purposes din. Kung araw ka to, talagang ingat-ingat lang, baka mahulog ka digdi sa mga bangin. Yang diretso, paduman po yan sa Nabuntulan Falls. Nagbaba muna po kami digdi, tama side trip kami sa inaapod ng Blue Lagoon.
Kadakulon po niya alimatik. Mauran-uran kaya. Mala si Troy nalaugan sa mata. Malas lang tamayo kaming darang chani o pupunbad na pantanggal. Harap po kayo ng limatik o alimatok. Kadakol po yan yan, kamauran-uran. Pero may kapalan. Maraming siya. Dito. Katulad nyo ako na... Saan gawin hali? Yes, yes. Oo, ayun. No, okay, hindi lang ko mo. Pero ka engkanto po. Kadikit na po yan. Kanina kadakol na kadukot sa bado, sa bitisan, sa muka. Kaya magkairibanan. Pwede kang mag-check kang pagasaro. Tagapo ni, kadakol tagapo. Wait, ba ako anda dyan po. After kang nabuntulan, mamalab sa falls naman kita. Wait! Hari. Iyo, kaso di man na tanggal. After po pala sa Malabsay Falls, mabalik po kita digdi sa registration area. Tayaan po di sa gilid ang paduman sa Baby Falls. Ngunyan lang pala natanggal si alimatok sa mata ni Troy. Balik ta kaya. Balik ka. Bahon si Troy, mga kaswimming na sa... Mga kalangin na. Salamat po. Managtaba yan, payat ka naman. Sabada mo. May tubig naman. Ugmaw na si Troy. Oh. Falls.
Nag-landslide ano? Pets. Nag-landslide. Time check 1:10. Tara, makakalakan po kita. After po pala kang baby falls, maitatao sa indong certificate na nagpapatunay na natapos nindo dumanan ang Nabuntulan, Malausay at Baby Falls. Garo lang kami nakagraduate.